May video, may kaso, may witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya at gustuhin ang pera ng bayan. Paikot-ikot sa buong bansa. Namimigay ng pera na para bang ano niya yung pera. Eh di ba, lagi niya sinasabi separation of powers. Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas.